Hello mga kainday! Welcome back to my channel! Hello mga kainday! Welcome back to my channel! Sa mga baguhan dyan, welcome! Kumusta kayong lahat mga kainday? Wala ba kayong ubo at sipon dyan? Kung wala naman kayong ubo at sipon dyan, oy, salamat sa Panginoon. Kasi uso ngayon yung sipon at saka ubo mga kainday. Kung kayo naman dyan ay may ubo at sipon at di pa gumaling, so mga kainday, may solusyon dyan. Home remedy mga kainday, ang sagot dyan. Yun nga lang mga kainday, pahiyangan lang mga kainday. Pero kung gusto mong gumaling mga kainday, panoorin mo tong home remedy na gagawin ko mga kainday. Baka naman yung kapitbahay nyo dyan may tanim na oregano. Tara, magnakaw tayo ng oregano. At baka kung may kalamansi din sila, tara manghingi na rin tayo ng kalamansi mga kainday. Ayan, may ubo at sipon. So mga kainday, ginawaan ko siya ng home remedy mga kainday. Yun nga lang mga kainday, pahiyangan lang ito, no? Ayan. So, ayan. Sa mga kainday. So, Oo nga pala. So, ina po na mga kainday. Sorry mga kainday kasi, natawa ako mga kainday kasi ang lakas kasi ng utot niya mga kainday. Hindi ko lang alam kung narinig dito sa video mga kainday. So mga kainday, seryoso po talaga ako dito sa sinasabi ko na home remedy. Ano lang talaga mga kainday. Ano kasi ako, kunting ano lang, natatawa agad ako mga kainday. Kaya nung umutot yung asawa ko na napakalakas, natawa ko mga kainday kasi nandito siya sa tabi ko. Kasi ayun na, hinutoy na siya sa ubo niya mga kainday, no? So, ngayon mga kainday, gawaan ko siya ng oregano kasi yung kapitbahay ko dito ay may oregano. Ay, may tanim na oregano. So, mga kainday, ayun, magnakaw muna ako ng maagang ng oregano. At nakabili naman ako ng kalamansi kagabi. So, ngayon mga kainday, itry ko ngayon kung talagang gagaling siya dito sa oregano na gagawin ko mga kainday. So, mga kainday, keep on watching. So ngayon mga kainday, magpakulo tayo ng tubig na 1 tasa. So habang nagpapakulo tayo, hugasan muna natin ang oregano. Ilagay na natin ang oregano at hintayin natin na kumulo. Ayan, kulong-kulo na siya mga kainday. Ang pagpakulo po nito ay 5 minutes to 10 para lumasa yung oregano, para maano talaga yung ang bango na niya, ang bango na amoy na amoy ko na. Ayan. So mga kainday, okay na po yan. Salin na natin sa tasa.
So, ngayon, lagyan natin ng kalamansi. 2. Masugat na naman ako ito. 2 kalamansi. Okay lang kahit masali yung buto. Di naman natin iinom yung buto. Ayan. Isa pa ang kalamansi. Ayan. Tapos mga kainday, kung may honey kayo, pwede nyong lagyan ng honey. Pero kung wala naman kayong honey, pwede kayong maglagay ng asukal. So, lagyan natin ng konting asukal. Ayan. Brown sugar. So, mga kainday, ngayon, iinumin na natin siya. Mga kainday, ayan, iniinom na ng asawa ko yung ginawa kong oregano at saka kalamansi. So, pasensya na kanina at natawa kami kasi ang lapit kasi niya kanina. So, diyan siya nakaupo habang umuutot. So, mga kainday, paalala lang, no? Sabi, ayon sa kanila mga kainday, sa mga nababasa ko, the best talaga inumin yung oregano at saka kalamansi sa umaga, no? Sa umaga talaga siya. Instead na kape yung inumin mo ay kalamansi muna ang inumin bago magkape mga kainday. Mas effective daw kasi siya pag sa umaga siya iniinom yung wala pang laman yung tiyan. Pero depende na rin yan sa inyo mga kainday kasi baka sikmurain kayo mga kainday, no? So, nasa iyo na yun kung paano nyo siya inumin. Basta gagaling kayo mga kainday. So, mga kainday, paalala, hindi po ako expert mga kainday. Kinopya ko lang po ang remedy na ito mga kainday at tinry ko lang, sinubukan ko lang para sa aking asawa mga kainday. Kasi may ubo po siya mga kainday at sipon pero hindi naman po malala mga kainday, no? Ano lang siya, yung parang mild na mga kainday dahil sa lamig ng panahon ngayon mga kainday or baka nung umakyat kami sa Tanay Rizal mga kainday na maambon. Pero ako mga kainday, sa awa ni Lord mga kainday, hindi pa ako nagkasipon. So ayaw kong magkasipon mga kainday at saka ayaw ko rin magkaubo mga kainday. Kaya mga kainday, para hindi kayo magkaubo at makakasipon, uminom ng maraming tubig, kumain ng prutas, at huwag kalimutang uminom ng vitamin C mga kainday. The best talaga yun mga kainday at saka mga healthy food. So mga kainday, dito na lang po kasi para na pa akong nagdasal. Thank you for watching mga kainday. See you soon!